naubusan ako ng toothpaste. Kailangan kong bumili. Maghanap ako ng toothpaste sa labas, guys. Hanap tayo ng toothpaste sa labas. Okay. Sarado pa mga rindahan. Hi guys. Sarado pa ang mga tindahan. Naubusan tayo ng toothpaste. Mag-walking muna tayo. Kahit hindi pa nagtututbrush. So, pakita ko sa inyo yung paligid guys ha. Okay. Tayo mag-walking ngayon. Patay natin na ito sa poste. Mag-walking muna tayo guys. Maghanap tayo ng toothpaste. Naubusan ako ng toothpaste. Kaya ang gagawin natin, maghanap tayo ng toothpaste habang naglalakad. Sabayan natin ang paglalakad. Nasa subdivision tayo ngayon. Pupunta tayo sa isang subdivision pa sa phase 2. Okay. Bahay na paring Ruel. Mang boy, good morning. Ganda ng bahay guys, oh. Okay. So, try ko lang ipakita sa inyo yung ating paligid. Bahay ni Gilbert. Ayan guys. So, matagal ako na bakante sa pag-exercise kaya back to zero tayo ngayon. Dami kong ginagawa kasi. Kaya start tayo na mag-walking muna. Mag-warm up muna tayo guys. Ayan yung place ko. Nasa Aquamarine Street tayo ngayon. Ang dami mga chicken. Chicken. So, ang walking, malaking benefits talaga sa katawan yung walking. Kaya lakasin yung puso natin, yung tuhod natin. So, panlaban na rin to. Panlaban na rin natin to sa kay corona. Ay, ganda ng bahay dito guys. Okay. Kaya back to walking tayo ngayon. Hindi man ako nagbubuhat, hindi man ako nagja-jogging. Kasi matagal na bakante. Pag matagal kayo na bakante sa pag-exercise, wag bibiglain. Kailangan back to basic muna kayo. Start walking muna, conditioning. Ang ganda ng garden doon guys. Mga talong. So ganun, huwag natin bibiglayin ng katawan. Ang pasadang jeep. Ang cute ng mga bahay dito guys. Ayun. So huwag lang natin bibiglayin natin katawan. Start tayo sa paglalakad. Walking muna. Kaya siguro mga 15 minutes. Para makondisyon ang ating puso, ang ating mga paa.
tuhod. Ang dami na nagbago rito, guys. Dahil sa matagal na ako hindi nag-walking. Hindi nakapasok sa subdivision na to. Maraming nagbago, guys. Okay. Pakita ko yung harap, guys. Okay. So, ayan ang bagong siguro mga apartment yan. Sarang. 1, 2, 3. Wow, big time. Ayan yung water tank ng St. Ignatius. Apartments, water tank ng St. Ignatius. Ito ang cute ng garahe, guys. Ang galing. Solong-sol niya isang bakante. Charan! Solong-solo niya ang isang bakante. Ang galing ng garahe niya. Okay, may nagwo-walking na rin pala. Mag-exercise. Mag-exercise. Okay. Dito na tayo sa itong street na ito. Diamond Street. Oh man, bakit nakakalimutan ko na? Bakit nakakalimutan ko na yung mga street? Ayan yung mga bahay dito, guys. Uy, bonggisius na itong bahay na to. Wow. Wow. White House. Sino kaya ang nakatira sa bahay na yan? Kilalang kilala ko. Ang pangalan ng taong to ay Mr. J. Kilala ko yun. So, isa rin niya sa magaling na kasamahan kong driver. Diamond, okay, pasyal tayo sa may Sardonic Street. May bibisitahin tayong lugar. So, ayan ang Sardonic Street. Good morning, Papi. Tigil. Wala masyadong naglalakad. So, kilala niyo ba yung bahay na yan? Sino nakakaalam sa bahay na yan? Tcharam! Bahay ni Ate Mai. Hi, Ming! Bahay ni Ate Myla yan. At ito naman ang apartment ni Romel. Galing natin Mai. So, andyan si Madam Cecil. Good morning, Madam. Karanan mo? Mama. Uwan eh. Very good. Exercise ko pa. Ano ba naka-business ka niyan? Anak mo? Wow, wow. At least, karin masikan, ne? Wow, totoo yan. Diyan. Ay, bisa laman sali. Mga pakaili na kamo, minsan to, kuda makobra kayong kaya. Iba ako nalargo, mamagobra. Pwede pong kapit na, pong na. Alam niya, nagagawang ko 50 na siya pong ulam. Wala ba? At least, ating kapamurin. At least nakasahop na kaya mo. Wow. Kaya ruguan mo.
Manyad lang pang sabo. Halimbawa, kung kaluto-luto, malaring mo din. Nambuya naman. Atit. Tapos medyo may perdi kung bagya. Kasi kang buya naman mo. Kang alak yung presyo man niya. Wow, bala mo big sa presyo mo yan mo. Tapos din, datang anak ala itang kain. Kita, hingi po ko sa bawara la po. Alam ba kayo na sige kaya. Makasawap na ka mong baga. Wala bilisan makakain. O sige. Ingat. Wa, mag-walking ko pa. Ba matuto dyan pa tayo. Wapin na. Ali, akakit kaya kang post ng soy. Okay, ayan yung bahay ko, guys. So, ayan yung pinaupahan ko kay Soy. Ayan, ang aking kasiping. Ayan. So, ayan po yung aking bahay. So, kaming dalawa lang ni Irene na nagtayo niyan. Maniniwala ba kayo? Na kaming dalawa lang ni Irene na nagtayo sa bahay na yun, na mas simple lang. Ayun. Okay. Mukhang nagsarado na rin itong water station dito. Hindi pa. Okay, yan si Emerald. Emerald Street na tayo. Okay. Si water station. Sarado pa siya. Okay, ayun guys. Ayun guys. Saksiyan natin. Talagang kahit siya ramdam niya rin. Talagang maraming nakakaramdam ng paghina ng ating ekonomiya. Kahit sa malilit na negosyante. Wala tayong magawa, ganun talaga. Kaya konting diskarte pa tayo. At huwag lang mawawala ng pag-asa. Tuloy lang ang laban guys. So, medyo napalayo-layo na tayo ngayon. Ganun talaga guys. Maging matatag lang tayo. Ganda ng bahay na ito Pakita ko sa inyo guys. Ayun guys, ang cute Ganyan ang gusto kong gawin sa aking garahe. Kahit bakal. It's alright. Tuloy lang ang laban. Matatapos din yung problema na yan. Ang ganda rin ng bahay na ito. Okay. Yan ang aking paligid. Wow, bongacious. Dito na tayo. I guess it's 5:58 na. 5:59 na pala. I guess it's time to go home na. So, daanan natin yung mga samahan kong namamasada. Ito maganda rin yung bahay na yun. Sir. And dyan natin rin teacher kung nung elementary. Ang grade 6 ako. Ayan guys, ang ganda rin Ang ko ka. Dami ng apartment dito guys. Wow, ayun meron pa tinatayo. Ang galing naman. Ang galing naman yan. Ayan guys. Mga apartment. Halos karamihan na rito mga apartment guys.
Crab food. Natapos na rin to. Good morning. Papasyal may yata yung kakandog. Matumal yata. Kasi, wala pa na. Gawin, yes, pa, mga nyan. Nano Kaya ka? boundary na kaya magkakaya. 150 pa mo. Uli kaya kayo motor, ne? Oo. Kaya yung motor, eh. Kaya Kaya motor. ka lang kayo ni. Kaya lang. Pa-boundary, linya na mo, ne? Pa-boundary linya, 100 na kanta. Alam yung problema yung operator. Ito yung the best. Kasi wala na kang expenses sa Maintenance yung motor. Wala na. Wala na. Kaya Ay, yan eh. mayor's permit kaya kaya tayo operator ito. Operator ito. Basta yung driver, utang kaya ng sakyan. Parugang, change oil, Kaya nga eh. maintenance sa sakyan. Kaya nga. Kaya kasi, ako Pero mas okay nito. Ako 100. mas permit kanina. Kaya pa mayor's permit. Ako pa. Sabagay babayaran ng roll, nalimon na ako. Magkano na kasi ito eh. Yung mayor's permit, 150 yan. Oh, may bayad yung penalty. Ilapin ka buhay kaya, wala na eh. May penalty yan, may penalty ka. Yan na. Diyan pa mo, wala. May penalty na yan. Ayun. May penalty na. Bakit kung may penalty? Ang dahil yung 13 guy. Kabalo ko na. Ilapin ka mo. Sobra naman ni Kaya. Habang galing yung 13 ng Kaya, yung permit. Yung 3 pa natin. Yung 5, yung pepa kaya ka. Bala mo solo flight memo yata. Alala parang halawa. O midday na lang. Migbiyahe kaya. Ikon Jerry, bagos. Coding naman. Coding na. Wala kayo niya. Desan kayo. Wala ba't kung sila. At ikasa kayo kita. Mabilis siya rin palang mayari nun eh. Well, yapin ko nga mo may May kinakaya. ka. Yari na yun na. O sige, mag-walking ko pa mga bossing. Puta na ako mo manintunan. Okay, so. Marami nang magagandang bahay dito. Ay, construction site. Wow. Ito, maganda rin to. Meron na ba tayong 15 minutes sa paglalakad? Ayan, house dito, apartment guys. Mga apartment. Ay, pagkagandang garden. Ang galing. Silipin natin ang garden. Ang ganda naman. Ang ganda naman ang kanyang garden. Marami nang nagbago. Ay. Kay Macfred. Okay. Isa din itong apartment. Okay. Ganda rin naman. May second floor sila na bakal ang pagkakagawa. Good morning, Tang. Okay. So, Diamond Street pa rin tayo. At Jade Street. Ayan. Okay, here we go.
So, isa din to sa terminal namin, guys. Kabilaan kasing terminal namin. Uy. Ay, mga sexy. And guys, apartment na rin. Patayin na natin to, guys. Sayang naman. Sayang naman ang kuryente. Kahit hindi ako ang nagbabayad. Okay, naka 7 minutes tayo. Okay. Halos apartment dito, guys. Taram! Sa may right side ko, apartment din. Color coding ang kanyang mga pintuan. Yellow, orange, green. Ganda naman. Yeah. Dito dati nakatira sila Labo. Okay. Ayan ang mga bahay sa paligid ko. Ayan, may bago pang apartment siguro to na tinatayo rito. Apartment nga to. Higit naman ito, guys. Maliit siya pero simple na. Ang galing. Elegant. Okay. Naghahanap ng toothpaste. Toothpaste. Okay. Garnet Street. So, mabag tayo sa Aquamarine. Tapos uwi na tayo, guys. Medyo gahol na tayo sa oras. Marami pa tayong gagawin. Maraming magagandang bahay dito, guys. Mayayaman sila. Yan, apartment din yan. Ang daming mga apartment dito halos. Ano, wow, ganda ng bahay na to. Pero kaso, pag maganda ang bahay, kukunti lang nakatira. Parang ang lungkot. Ang lungkot, ayoko na malungkot. I hate sadness. All I want is happiness. Ayan, guys. Kit din ang bahay na ito. Galing naman ang bahay naman. So, ang dating bahay ni James. Si James. Dati kong kasama na mamasada. Diyan siya nakatira. Si James. Okay, guys, ito yung laman ng subdivision namin. So, medyo sosyalin sila. Okay na okay. Kaya talaga nag-exercise kapag naka-face mask. Galing naman yan. Okay. So, masasabi ko lang, ang pag-exercise dapat gawin natin araw-araw. Kasi maganda at malaki ang tulong nito sa ating katawan. Mas mahalaga ang ating kalusugan. Yan ang tunay na kayamanan. Kahit mahirap tayo, basta walang sakit, ayos na yun. At least may enjoy pa natin yung buhay. Kasi nakakagalaw tayo ng malaya, nakakahinga ng malaki, ng maluwang. Kaya ingatan ang ating katawan. Ingatan ang ating katawan.
Let's see. Nagtinda pala ulit ng ulam si Hello, Gracia! Okay guys, subi na tayo. Tapos na tayo. May mga panindang gulay yun. Okay, gulay, talong, sitaw, upo, tsaka kangkong, patatas. Good morning, bossing. Exercise mo na ako. Matagal na yun to. Okay, so pauwi na tayo ngayon. Tayo uuwi na. Hindi. Dito tayo dadaan. Para makita nyo yung paligid. So, balik tayo sa phase 1. So, yan tatawag na phase 2 St. Ignatius. Babalik tayo. So, nandito na tayo ngayon sa phase 1, guys. Ang ganda rin ng bahay na to. Yayamanin. Yayamanin. Ay, papakita ko sa inyo. Parang function hall siya. Saan pwedeng idao sa mga activities. Ito yung gumagawa ng ref and aircon. Okay. So, ayun, second floor nila, hardplex din. Kaya ko gawin yan. Kaya so, kailangan may budget. Ayun din ang magandang bahay. Ito si event place. Silip natin si event place. Event place. Ayan siya. Ayan, hindi makita sa loob. Okay, ayan si event place. MJJ event place. Ayan siya lagi. Maganda, no? Meron pa sa kabila yan, guys. Ayan yung may-ari. Nakatira. Doon nakatira yung may-ari. Kaya pag gusto nyo rent, pwede. Ayun yung senior high school. Tcharam! Okay, guys. Nasa na tayo? Okay, balik tayo sa pag-exercise. So, ang pag-walking talaga kahit 15 minutes. Malaking tulong sa ating katawan yan para sa blood circulation, sa puso natin, at sa tuhod natin. So, malaking tulong yung pag-walking. Kaya, ipagpatuloy natin. Minsan talaga hindi maiwasan. Hindi natin maiwasan. Bongga system to bahay na to. Kaso, tahimik. Parang wala masyadong atira. Okay. Yan ang panlaban natin, guys. Ang araw-araw na paglalakad, malaking tulong na yan. Kahit hindi na tayo masyadong magpakamacho. Pero maganda pa rin maging macho. Okay. So, ayan na, senior high school. Jerome, good morning po. Alin po, mag-exercise din po. Ayan. Ayan yung senior high school namin. Kaso walang pasok ngayon. So ayan yung mga arts nila. Takot sila sa akin.
Akala nila nagbibideo ako sa mga taong walang face mask. Hindi naman ako authorized talaga para gawin yun. Isa lang din akong simpleng mamamayan. So, nasa kanila na lang yun kung ano yung pangalawang nila, event place. MJJ event place. Event place. Ito naman yung San Ignacio Elementary School. Umaasenso na. Ngayon meron sila second floor. Ayan o. Uy, San Ignacio Elementary School. Okay, tingnan natin. Proseso ng enrollment school year 2021. Papayagan niyo po bang mag-enroll yung anak sa nadarating na pasukan? Yes and no. Pag sabi niya yes, pasok. Meron po kayong internet connection? Yes or no? Wala. Makipagtulungan sa mga opisyal ng ating barangay, sila ay mamimigay ng enrollment survey form sa June 15 to 30 barangay hall. Sagutin ng tulong. Sagutin lang na enrollment. Ayan guys, basahin nyo na lang guys. Welcome back to new normal school year. So, strategy, ang proseso, papayagan mo ba? Pag yes, mayroon po kayo internet, yes or no. Galing na kayo sa program. Ayan. Yes. Tapos pag wala, dyan, babalik ka rito. Okay. Magaling. Okay. Ang bahay nila, waday. Ayan ang elementary school. Paring Ray. Brother Ray. Dams. Okay, tayo nang uuwi. Mamaya na ako bibili ng toothpaste para mag-toothbrush. So, ito na. Pauwi na tayo guys. Ito guys, nagbibigay merienda rito. Wow, good morning. Yung video mo, talaga lang. Aro, kaya abeda na ka. Ali, mag-exercise ko mo. Pagkakamalan nila nagbibideo ako na walang face mask. Aro, isang racket na rin yata ito. Good morning, Mr. Sunny Boy. Okay. Bukas na sila say. So, ako naman ang magbubukas. Here we go. Okay guys, salamat sa pagtutok mo sa akin. Ayan ang aking tricycle. Hello doggy. Silipin ko muna aking mga halaman bago tayo papasok sa loob. Kamusta na yung aking kamatis? Chan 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 chan. Chan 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 chan. Patuloy kayo sa paglago. Sige lang. Okay guys. Salamat sa pagtutok niyo sa akin. Ha? Hindi na ako nakabili ng toothpaste. Okay, bye-bye. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Ayan ang aking garahe. Tcharam!